Nandito tayo sa isang tropa natin at ibubuin tayong bagong bike niya. Hinihintay lang tayo na pagbuksan ngayon dito sa bahay nila. Dito na tayo sa loob. Masyado pa maaga kaya bawal maingay. Yun o. Fox. So ito yung bubuin natin ngayon. Yan, Dartmoor. I think this is primal. Ito yung port niya is Fox. Ano kaya ito? Okay, wala. Grips, rotors. Yan. Ano to? Okay. Frame guard. Saddle. Seat clamp, crank. Kararating lang yata na ito sila. Okay, ito yung pang tubeless natin. Then, dropper post. Yung brand is Telis. Ito yung frame. Yan. Ganda ng color. Mga army, no? Ayan siya.
Oo. Hindi kaya ko. Pero mo ako tsinelas, sir, ha? Ha? Pero mo ako tsinelas. Ito, okay ba to? Ay, ito na lang ito. Oh, yun. So yan, testing na. Yun, oh. Swabe yan, swabe. O, di ba? So yun, natapos din kami sa pagbubuo ng bisikleta ni Sir Cloud. At ito, tinetesting na niya dito sa kanila. Yun, oh. Happy. Laki. Yeah. Sarap, no? Sarap, no? Sarap. Oo. Ah. Oh, yan. Lagyan na rin natin ng dropper pushing sa kanya. Oh, yan na yung magiging gusto niyo na bike. Ano sir? Ayos ba, sir? Ayos. Galing. So ito na mga trophies yung binubuo natin kanina. So yan, konting bike check lang tayo sa mga nakakabit na pyesa. Ito nga palang bisikleta na to sa tropa natin to na si Sir Cloud. Yan, ang binuo natin ngayon is yung Primal na Dartmoor 29. Tapos yung fork niya, yan, naka Fox 36. Tapos yung wheelset nito is DT Swiss. Yan. Yung hubs 240 na DT Swiss, yung rim, yan DT Swiss EX511. Sa gulong naman yung harap Magic Mary ng Swalbe. Yan, 29 by 2.40. Tapos sa likod naman Swalbe na yan, Big Betty. Same size din, 2.4 din. Tapos yan, naka full Diore XT 12 speed na group set. Yan, pati yung brakes niyan, Diore XT. Shifter yan. Basta isang buo na Diore XT yan. Sa handlebar naman, ito nuke proof, pati stem. SDG naman yung, yan, dropper push niya. And yung itong seat lamp is Dartmoor. So yan guys, yung binubuo natin kanina, ito na yun, yung Dartmoor na Primal 29. Tayo ililisan na. Sir, dito na ako, sir. Okay, thank you, thank you. Okay. Sorry. Sir. Na parang pakinggan. Wow, galing. Ito na po ako, sir. So yun mga tropa pips, uwi na tayo. Kung nag-enjoy kayo sa video natin, like and share and subscribe mo na yan. Kita-kits tayo sa mga susunod pa na video. Ride safe sa inyo and God bless.